Ayan na nga. Live na live sa Bukiran. Ay, nako. Nag-aadas ng kamati. Paramin muna natin. Hindi ba tulungan? Hello po, Mama Rife Magday. Yan, good morning po sa inyong lahat. Hello po sa ating 7 viewers. Hello po, good morning. Kami ngayon sa Bukit. Yan. Shout out kay Kapanot Vlogs. Hello po Sir Leo Moreno at sa Magday family from Toronto. Yan, busy ang mga lola. Naglilinis po kami ng pagtataniman ng sibuyas. Hello po Sir Reggie Mendoza. Good morning din po Ma'am Christine Meneses. Naga-adas kami guys ng kamote. Kasi ito pag tataniman to ng ng sibuyas, marami pang naiwan na sibuyas yung may-ari. Ay na kamote. Kaya yung naadas amin na. O yan o. Yan. Ano Je? Good morning po. Hello po, Ma'am Charito Coliseo. Good morning. Si Miss Cha. Ay, Ate Cha. Ayun guys, si Madonna. Nagpudod. Masarap yung aming luto. Sino yung Sino yung nanalo? May nagboto rin sa amin, isa. Sa amin eh. Ikaw, sa amin sa team team ubod ng sikse. Masarap daw pang pulutan yung amin. Dapat daw ito yung Ay, may nagboto rin sa mga seniors. Masarap daw yun sa Inapoy. Kasi maapgad. dapat pala yung sa inyo pangalan ni Juan. Ubod ng isip. Hindi daw, ubod ng bata. Ubod ng isip. Meron pa nagsabi ubod ng kinis. Ikaw daw, ubod daw ng iset. Nangingisitan. Sa amin. Pero maraming nag-comment doon, no? Pinakamasarap daw sa luto na yun, yung native na manok, tsaka ilagay sa mungo. Ano Oo. nabasa? Parang luto yata ng mga Ilonggo. Kasi alam natin, Bebs pangmunggo tsaka sa native na manok. Ito native doon. Tapos yung pala, yung lawa-lawa niya, inaano ng kwan yun, ng steak, ginaikot, doon mo ikot-ikot. Tingnan nyo guys, ang tiligaya magtabako. Baliktad. Buti nga guys, hindi siya masyadong mainit ngayon, makulimlim. May low pressure daw nako, wag naman sana malakas. Kasi ito yung papatubo pa lang yung punla na sibuyas. Ayan. Yung mga nilagay na ipahin sa sobrang hangin, nilipad na yung iba. Ayan na, nasa baba na. Meron ba kayo nakukuha na chestnut sa chestnut? Ano ba yung chestnut? Ha? Si Kuya Billy guys at si Ate Isa hindi makapunta kasi nga si Kuya Billy may pigsa pa yung paa. Nahihirapan siya maglakad. Hayaan nyo lang po yung si Lita Balasi papansin.
nyo ng pinansin, lalo magpapansin yan. Apulol ang tawag sa amin sa Zambales. Ganda dito guys. Oo. Ayan ang Batuili. Malapit lang po kami sa Batuili. Hello DFL. Shoutout naman kay daddy kung si Mang Eliseo. Lagi kaming nanood ng vlog ninyo. Hi daw sabi ni Max Jr. Hello po Sir Eliseo. Kunin ko yung cellphone. Nawawala yun. Ano yung hakutan ng bato dito dapat? Dun sa kabila. Ay, mabato doon? May mga pakalat-kalat ng bato. Doon pwede tayo magtanim ng pakuan. Tanim natin yung tira natin pakuan. Hindi amin yan, G. Kay Carbaw. Lahat din ang nakikita mo, Ji. Sarap na. Sarap na. Kaliti? Yan, shout out po sa daddy ni Mama Faye na si Mang Eliseo. Hello po, ingat po dyan Mang Eliseo. At hi daw sabi ni Max Jr. Hello po. Kumusta po kayo? Mga ka-dragon. Yan, shout out din po kay Ma'am Kimberly Castillo watching from Hawaii. Hello po Ma'am Kimberly, anak ni Beverly Castillo. Ingat po dyan sa Hawaii. Shout out din po kay Diyan sa Hawaii, no? oh, Junji Felias. Hello po. Thank you po sa mga bago namin mga subscribers. Sana po tuloy-tuloy lang inyong panonood sa aming mga vlog. Jacket ka pa, wala mang araw. Yan, hello po ka Susan Ganado from Canada. Ingat po dyan kapatid na Ma'am Susan. At kay Ma'am Marley's Kitchen, hello po. Napipintas nga ladies. Napintas ka Ma'am Marley's Kitchen. Napinpintas ka pa Yeah. Nakalitaw. Hello po sa anak ni Ma'am Marife Magday na si Mara Magday. Nakalitaw. And thank you po sa panonood. Ano mo? May naiwan sila o yung may-ari. Yan. Oh, kalaki. Oh, diba? Yung naiwan, amin na yan. Kasi inaadas na namin. Shout out din kay Jennifer Balmonte from Pampanga. Di ba si ano yon? Taga dito yon? Oo, si... Hindi ate niya yata. Ay, Joy pala yon. Hello po, Sir Rick Jimenez. And shout out din po kay Sir Arthur Pineda.
Hello po, Sir Alvin. Alvin, ito ba yung si Sir Alvin Ivalye? Ay, lapit na dito. Bagong ano natin siya. Hindi ah. Dati na yun. Ba't nawala ako na signal? Hello? Ah. Ilang kilo yung pansit daw, te? Kasya ba yun sa isang sitlo, 2 kilo? Hindi, may tatlo pa doon eh. Hindi, sa Dalawa daw. Oo. Tapos tatlo na ako. hindi ka daw inarabong bunga. 2 kilo. Ay, hindi pala siya yon. Panibagong viewers natin to si Sir Alvin. Bagong subscriber. Taga saan po kayo, Sir Alvin? Hello po, Ma'am Malin Gutierrez. Malin? Malin Gutierrez. Baka si ano yan ah. Hello po, Miss Baring Vlog. Maylin Gutierrez. Malin lang man. Sa ano, sa trabaho. Peng, kailan birthday mo? Ano po? April po. April 20. Next. Ala, ante. Nay, banala nay. Hello po, Sir Reggie Organista. Good morning. Tuwang-tuwa yung trabaho eh. Agad doon eh. Aguluriit na. Tignan natin yan. Pag madami. Dito ka rin magtingin ah. Pag may nakukuha ka oh. Yan. Ikain mo na lang kami Sir Reggie Mendoza. Hello po. Hello din po kay Mr. and Mrs. Lo. Hello Dragon Ladies. Ingat po kayo palagi. Ingat din po. Hello po sa ating 81 viewers. Hello po, good morning sa inyong lahat. Ito pong tinatanggalan namin ng kamote. Tataniman po yan ng sibuyas. Yung pinunla po naming sibuyas. Ito po. Yan. Dito po itatanim yung sibuyas. Kailangan tanggalin kasi Kailangan pa siyang linisan. Dahil marami pa siyang mga ugat-ugat ng kamote. Baging yan. Buhay kasi. Good morning, April and Company. Lamig talaga ng boss mo. Parang galing sa lilim ng panlang. Ne? lilim ng panlang na. Damo. Akas jay. Hello po kay Sir Albert Cortez at kay Sir Randy Bulacan. Good morning. Majemi ako. Maheme ako. Wala mang kaldero dyan eh. Oh, kanta ka raw Madonna. Sabi ni Sir Jan Aragon. Oh, para magganda yung ano. Yan, shoutout din po kay Ma'am Janalyn de la Cruz. Magkanta ka daw. Mga kung gusto niyo magsumba kayo para may mas masaya. Baw. Yung manok na pula, ano yung kanta mong manok na pula nga?
Yung tono ng manok na pula. Manok na pula, mukhang matapa. Just another woman love. Mga friend ko nandito na rin nakasubscribe na sa inyo. Sinabihan ko sila na supportan natin. Thank you so much po, Sir Alvin. Thank you po. Ano pong last name nyo, Sir Alvin? Kasi may kilala rin akong Alvin eh. Hello po, Ma'am Daisy Pakling. Good morning din po. Imbag nga bigat, Team DFL watching from Hong Kong. Yan. Hello po, Ma'am Mildred Collado. Good morning po. Tahimik lang. Marami na paghahapon. Alvin Berdin. Yan. Sir Alvin Berdin. Taga saan kayo, Sir Alvin? Hindi po tag-ulan ngayon. Ano lang talaga siya. May low pressure daw. Ngayon na lang ulit. Ang kausapin naman natin si Tita Ligaya. Naku, ante, live to ante. Bawal ka mag-utal-utalit ante. Live na live. O, ante Ligaya, kausapin mo naman. O, di ba, ante gusto mong manalo sa, ano, yung challenge? O, guys, sibuto niya ako, kamo. Ante! Guys, ibuto ninyo ako ng Yung luto namin, kamo. ibuto namin guys. Kawawa naman kami guys. Lagi naman silang nananalo guys. Ba't kasi alatan mo? Bukbuk kan tumat na bukbaw. Sarap nga daw yun sa kanila, Peng. Sabi ng Tilisa. O, kadami nga naghingi sa akin. Ate Sara. Yung, Yung kwan. ay, Para nga, nakuha. maraming nakatikim. Kahit ilagay daw sa kanin, hindi masarap. Hindi na maalat. O, di. Kamsa ng nalato eh. O, sabi ni Mama Faye, oh, hi Tita Ligaya. Hello po, good morning po. Kumusta po kayo dyan? Ingat kayo. Iba naman ang tingin ko. Kung naman. Ano birthday ni Joanne? Sa ano po? Sa Monday po ang birthday ni Ate Madonna, ni Ate Joanne. Yan. Sa Monday, 21. Pupunta raw sila, Kuya Allen. Magdadala daw sila ng 2 kilong Baw? crab. Sinasabi? Oh, Auntie Ligaya, magkanta ka daw ng Ilocano song. Oo. Isem yung isem. Ano? Katanda-tanda mo na, hindi mo pa, wala kang alam na ano, kanta na Ilocano? Ako nag-aawit guys. Oh, santipasing na lang. Lalo na ako eh. Awan, ano, kasta. Magsayaw na lang raw. Isem yung isem, ante. Isim ka man biyag ko. Ano sunod doon? Tuy barukong ko. Taisim mo, isut maay ayo. O, okay na po yun, Ma'am Janet, ano, Manggera. Baka sumama ang panahon eh. Faye. Si Sir Faye, ang tawag niya sa akin, ano, Faye. Ay, si Sir Faye, si Sir Teo. It's Peng po, Peng. How are you, sisters related with Gigi? Si Gigi po ay friend ko po. Si Auntie Ligaya po ay kapatid po ni Papa. Si Auntie Pasing po ay hipag ni Papa. Oops, ang laki. Meron? Dati Christian na lang walang nakukuha. Oh! Diba? May pangkamotik yun tayo. Yan, shout out po sa Rica Frente family from Pasig City.
Yan, ingat po. Hello po kay Ma'am Aiza Piniquito from Taguig City. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Taguig. Oh, Auntie Ligaya, kailan daw birthday mo? December 31 po. Oh, New Year po ang birthday ng Auntie Ligaya. Kaya hindi nawawala ng handa. Nagahukay ko ako ng kabuti para sa tingin ko na lang. Punta ko sa mga dragon ko. Ano, tararat. Iba merinda niya raw sa mga tararat. Hello po sa ating 106 viewers. Chararat, ante, chararat. Taratita siguro yung mga madadalda. Oh, ante, yung nag-imaskan mayang daw kantahin nyo. Wala kaya. Ano yung nag... Bingot dadya yan. Ante? Wala dadya. Mas kan may yan. Dagkal diba? Iyan. Ay, made. Adumot gayam agmulmula si Buyas dita watching dito ilaon yun. Happy yun. Ay, opo. Parang nung meeting namin, number 2 na ang Occidental Mindoro sa pagsisibuyas. Number 1 pa rin ang ang Nueva Ecija. Tapos number 2 na ang Mindoro. Ma'am Marles. Ma'am Marles, ano po, si Kuya Billy po kasi may pigsa sa tuhod, kaya hindi po siya nakasama dito. Kaya doon lang po sila ni ate sa bahay. Hello po, EDR TV. Happy birthday, Madonna. Thank you. Hindi na itong handa ko sa birthday ko. Pwede na alagyan mo na lang ng kwan yan, asukal. Sukal, penalty. Hindi ka mawala ng handa. New Year, awal handa. Mani pa, oh. Lane, hati pa inay. Hindi po ako gamer eh. Hindi ko po alam mag-ML. Si Gigi yata gamer. Gamer ka ba? Wala ako, Candy Crush. Gamer ka ba, sir? Baka kilala mo si Whoopi. Comment down. Next. Si Whoopi po ay po namin yun. Pinsan po namin yun. Yung lolo niya at lola namin magkapatid. Nilalaro niya yung Call of Duty. duty. Si Whoopi. Si Whoopi. Ay, po namin, pamangkin sa pinsan. Hello po, Ma'am Rowena Damaso. Ingat po kayo ni Sir Jay. Call of Duty. Di kilala mo nga yun, sir. Sniper. Magaling siyang mag-sniper. Sniper ng team nila. Omega. You're welcome po, Ma'am Luz Rica Frente. Pamulinawin na lang daw. Pamulinawin, pusok inding dimang, to'y umasyasog. Anong sunod na? Siwit kansyunan nyo. Anong siwit? Hindi ko na po alam. Hindi po namin alam yung siwit. Watching from Clorina. Watching from from Lindy Bronker from Colorado, USA. Nakakatuwa naman kayong panoorin lalo na si Auntie Pasing at Auntie Ligaya. Nawawala ang stress ko. Love you. We love you din po. Ingat po kayo dyan sa Colorado, USA. May kuya po kami, Sir John Arago, nasa Singapore po. Wow, ang sisipag ng mga DFL. Mag-ingat po kayong lahat from Imos, Cavite yan. Thank you so much po. Ang dami na naming naadas, guys. Oops, ito Ay, hindi mo nakita. Diyan ko pa nagpunta. Ito sa akin, dalawa. Pilit ko eh. Bakit hindi nyo ginaipon? Kanya-kanya kayo?
Oo eh, bintangan natin yan para may time. Para may panghahanda ako sa New Year. Yan, hello po kay Ma'am Cherry Bantilan from Valenzuela City. Ay, Nay. Nay, nagado Nay. Parang gusto ko na rin sa gilid ah. Hi to Ma'am Lisa from Saipan. Saipan. Hello po Ma'am Lisa. Good morning po. Ah, ate, nagado. Oh. Ano po yun, sir? Yung, hindi daw nila di ba nilalaban yun sa ano? Hindi lang kilala? Si Bupi? Nilalaban po yun sa ano, iba-ibang bansa. Pero familiar daw yung ano pangalan. Ano bang pangalan ng ano nila? Omega? Parang pinopromote lang nila. Yan, hello po kay Lee. Ay, shout out from Rio Vista. Hello po kay Lee Eclareno. Ano yun? Elefine? Dapat dinaadas na, hindi na ano ba? Shout out po from Rio Vista, California. Hello po, Lee Eclareno. Ay, nandito pa po si Dana. Monday to Friday na po kasi yung pasok nila Dana, kaya hindi po namin siya nakakasama. Tsaka kapag Sabado Linggo po, busy din po kasi may mga assignment siya, ganun. Tumboy ba si Greta? Opo, kasi walang ano. Hanap pa ako ng babae. Sino gusto yan? Anyate imulayo dito mga kakabsat. Sibuyas po. Ma'am Susan. Kaming siguras, ang ulo tayo lang na. Hello din po kay Ma'am Gemma Eran Villanueva. Kay Sir Christopher Tolato, hello po. Banggay! Live the live. Banggay! Taga ano po kami? Occidental Mindoro, Ma'am Princess Anne Casanova. Yan, Omega. Opo, Omega. Siya yung ano bang sniper ba siya? Basta si Whoopi. Smart ko na yun. Nasa ibang bansa na yun ngayon. Diyan pinupulot lang gulay dito sa Malabon, ginto yan. Opo, masipag ka lang dito, pwede kang manghingi. Ate, yung ganito kunin pa? Bilhin yung kunin yan, bintangan natin. Yan? Oo, bilhin nila 20 isang kilo de. Kaltihin lang pang kalte. Ladies, can you complete this song for me? When I was a kid, I remember this song. Magtanim, hindi biro. Maghapong nakayuko. Yun lang alam ko. Maghapong nakayuko, di naman nakatayo, di naman nakaupo. Nanana, nanana, nanana. Hanggang doon lang po alam namin, sir eh. Apay awan up na garami. You guys are awesome. From Rowena and Jayan. Thank you so much po, Sir Jay and Ma'am Rowena. Hello po, Pink and Purple Blood.
napakas ay best morning mga idol na magaganda na napakasipag pa. Yan. Thank you so much. Hello din po kay Remedios Bulos. Good morning. Ay, si Anthony Habalya. Shout out po. Ingat po kayo. Pahinga muna kami. Naulan po. La! Si Anthony Habalya. Alan, pinapanood po namin kayo. Sir Anthony. Si Kainsan. Mga Kainsan. Ganda ng lugar niya. Oo. Gusto ko nga yung kubo niya eh. Gusto ko yung kubo niya. Ang ganda. Nakakainilot. Dahil mo nung pinasyalan. Shout out Anton, shout out po, ingat po kayo, pahinga muna kami, naulan po, galing kumanta. Yan. Thank you po Anthony Abalya, Sir Anthony. Shout out nyo din po kami minsan sa vlog nyo po. Ladies. Oh, lagi din daw siya nanonood sa atin, silent viewers. Wow, thank you so much po. Thank you. Oh, kasi ano rin siya mga bukid-bukid din talaga. Yes, oo, ang dami. Si Anthony Habala kasi yan, dating ano yan, sa ibang bansa. Tapos tumutulong. Silent viewers na din po kami. Kuya ba? Pura kami taon namin. Abay, hindi. Ganyan ba ang salitahan eh? Mga ganun siya, may tono siya, di ba? Ano kami pupunta riyan, han eh? Pwede ba? Honey. May honey ba yun? Abay pwede. Oo, mayroon. Abay pwede. Kayo ay welcome dire. Taga ano lang po ako, taga Morales. Kaya pareho tayo ng salita, ganun din sa amin, sa Morong. Mayroon siyang dahil. May dahil din salita. Kay katagal ko na kayo inantay dito ah. Abay, inabot na ng ano rin ah. Mas maganda daw? Yan, hello po kay Sir Arthur Ross Joaquin from Alberta, Canada. Maraming salamat din po sa panonood. Nakaka-relate po ako sa ginagawa nyo. Kaya lagi po ako nakasubaybay sa inyo. Thank you po, Sir Anthony. Thank you so much. Thank you. Ano yung kailan ang sunod mo kay Isa? Good morning, DFL. Aga nyo sa bukid. Ako dito sa labahin. Nakakawala kayo ng pagod kasi bihira na sa mga babae ang marunong at gustong magbukid. Ang gaganda nyo pa. Swerte ang mapapangasawa nyo. So, Mapapangasawa ni Peng. Buti pa siya nakalaban na kami hindi pa. sa amin guys, 3 basket ay 4. Makaanin na. Di na malundagan ng kabayo. Kasi susunod madaling araw pa lang nakalaban na rin kami. Kaya nga, yung sobrang yung alas 4 magising ka na. Wala. Laban na wala tayong masuot. Ay, pangasiyaw. Kasi ngayon ngayon yung paglaban namin ngayon na iba yung Hapon time na. Nagiging hapon na kasi nga pag umaga busy. Busy lagi sa bukid. Wala kasi kayo taga naman yun. Sayang, walang tayong pambayad.
O sa bukid daw walang papel. Good morning mga sis from Bulacan South. Ingat sa magagandang dilag. Yan. Good morning din po, Jess Sarsha. Nagtagdaga rin ni Tita Ligaya nakaadaw. No, oy, Je. Sabi ni Sir Anthony Abalia. Baka nga po may dalaga pa dyan. Paliligawan ko po sa kapatid kong kambal. Nako. Nag-isa daw. Nakareserve ko yan kay JJ at kay Peng. Mukhang makadayo tayo kay kainsan na. Kuya Anthony, ilang taon na ba yan? Reveal mo na. Baka child abuse po kami. Mga 30 na po to, sir. Hindi lang halata, 30 na kami. Sir Anthony, hanap mo nga din yung dalaga ko. Anante? Oh, Hanap mo nga rin yung dalaga ko. sikat yan, ante. Si Sir Anthony, sikat yan. Daming subscribers yan. O, sir. Ikaw ang tayo magpahanap? Saan Tiligaya pwede? Matanda na ako. Di po inipos-busi, dirpirok mo mantik pa sa tapna. Mataya ko. Hello po, Sir Dennis Monte Virgin. At kay Sir Rolando Segundo. Si Torino, dalawa pa. Baka mahina lang po yung net po siguro dito kaya malabo. I-kuha nyo na lang po, set nyo po sa 720 pixel sa settings para malinaw po. Ay, Hindi 720 natin naman ka. malayan tapos na tayo, oh. May motor siya. Oo, may motor siya eh. Di ba nantay sa kanya yung motor doon? Habang nandito tayo. Si Tita Ligaya, dalaga po ba? Feeling ka mga bakat. Nay! Jay! 22 pa lang pala yung kapatid niya. Child. Baka amoy module pa yan, Sir Anthony. Shout out po sa kambal. Di pwede eh. Child abuse. Kahit bata, kung marunong siyang pamilya. Nakakatuwa naman po kayo lahat, masaya lahat. Yan. Thank you po, Sir Anthony. And shout out din po kay Ma'am Teresita Serkena. Kay Sano Zamoranos, hello po from San Jose, California. Ingat po dyan sa California. Diyan sa California. Kay tatay. Hello tatay. Yan. Ma'am, ingat po kayo. Ingat po kayong lahat. Balik trabaho na po ulit. Yan. Thank you po sa time, Sir Anthony. Ingat din po. Thank you, Sir Anthony. Ingat po kayo sa pagbablog Po kayo. Pa-shout out po minsan. Opo. Opo. Hello, Dudutski. Shout out po sa Team Hitik at Team Pakatan. But, Quezon ba si Hindi man si Anthony? Parang hindi. Hindi Hindi. Wala daw ante. Baka wala na yata kasagutan. Wala pang child abuse. Child abuse. Ito pa lang.
May asawa na po yan sa Antiligaya, niloloko-loko lang po namin. Hindi niya po may iwan si Whitey. Nag-iisang puraw. Kadyang mayroon na nga. Meron si Kadyang. Nandito po sa Pinas si Ate Aisa po. Sir John Aragon. Hello po kay Sir Jefferson Pabro from Toronto, Canada. Wala pa pong ipapakilala, Sir Johnny Brenda. Lakas ng hangin. Hello sa masipag at magagandang dilag ng Occidental Mindoro. Yan. Hello din po, Ma'am Venus Rose. Tuwang-tuwa kung panoorin kayo ang sisipag nyo at nakakatuwa. Lalo si Greta at ikaw, camera girl. Yan. Thank you po, Teresita. Ma'am Teresita. Yan. Shout out po kay Sir Jojo Asuncion from Washington, USA. Yan. Hello po sa ating 132 viewers. Good morning po. And good evening. Good morning. Watching from Bacoor, Cavite. Parang wala kayong kapaguran. Sobrang sisipag nyo. God bless. Yan. Thank you po. Dulce Jeronimo from Bacoor, Cavite. Swerte lalaki, mapangasawa niyo dahil na sa inyo lahat. Kinagagot. Sana all. I love your vlog. DFL ladies from Danny Ligaspri from New Jersey, USA. Thank you. Ilocano Tagalawag, Ilocos Norte. Yan. Sana makapasyal kami dyan soon. Salamat sa ating mga viewers na ka-Ilocanuhan. Thank you po sa pagsuporta po sa amin. Katulad ninyong mga Ilocana. Mabuhay ang mga Ilocana. Bagam man eh. Aday bagbagan ang tikitan. Aday bagbagan ng Tiligaya. Mapan kami kano dita. Ayan yo. Ta Ilocos, Sir Danny Ligaspe. Siguro hanggang ano lang, bigan. Wala kaming bahay ko na bahay. Wala na. Aglabs ka kuma. Joan, agkersang manti mamon. Baban dita, muri dita maiganan dati ima ko. Tas laliha. Doon na tayo next. Yan, hello po kay Ma'am Noraisa Makwambaw. Yan, hello po kay Sir Alvin Ivalle. Shout out po. Mega love shout out. MC Vlog Official. Ano pa, balik na? Ayun, medyo malinis na. Oh. Sa gilid, wala pa. Hindi pa napagbalan. Opo, Ma'am Marlies, masarap talaga yan kamote Q, tsaka yung yun ante? Ilaga lang, No? Ikaltehin ko tapos kaltehin. gawin kong ube. Mas maganda pa. You ladies are so hardworking. I like to watch your video all the time. God bless you always. Yan. Thank you po, Sir Ed Barayang. Wala naman may nabubungkal pa kayong laman? Mukhang mas marami pa tayong nakuha doon sa may-ari Mas marami pa tayong naadas. Malamang. Malamang.
Si Miss Joanne, idol ko sa pagluluto from Sir Arthur Pineda. Thank you. Buhay na siguro yun. Dumagas kayo La Union, lumapan kayo Ilocos. Yan, thank you. Ay, thank you. Apo, daan po kami dyan. Lahat daan na namin kayo. Charot. Ay, La Union, di ba ano yon? Sa mga ubas? Hindi na po ako tabla ng sunblock, Sir Joji. Ag Agkursing latta. Nakangin natin sunblock. Good morning din po, Sir Greg Grande Jr. Gandang umaga po, ma'am. Ang sisipag nyo naman kahit tirik na tirik ang araw. Nagtatrabaho pa rin kayo. Ma'am, pa-shoutout naman po kami dito sa Dumaran, Palawan. From Jamil Taib. Yan. Hello po, Sir Jamil Taib from Palawan. Baka naguwi na yung sandod. Ay, si Papa man yon. Wala, baka hindi tayo pagalitan dyan sa nahukay. Iniwan na nila, no? Wala, yung isda doon. May boyfriend na ba si Greta? Answer. Meron na po yan. Yan, hello po sa ating Si Epeng ang available. available ka. Ging mine nila si Gigi. Pamain daw kay Gigi. 50 pesos. Punay na 50 lang. Hindi naman, di ba? Ayaw, hindi magkasama dyan. Gusto eh ka rin. Gusto eh! Mahirap sagutin. Para si Gigi kasi ang breadwinner sa kanila kaya hindi niya masango guys magparog. No arog ganda ka agulagaw. Ay nagadupay labaak. Madi ka man pasal sa lapol. Ito makakaligawan 2030. Sabot ka siguro. Awan senior citizen tayo nga rodan. Yan, shoutout po kay Ate Lilia Dacara Gravador. Hello po, Ma'am Lilia. Yan, pinapa-shoutout po ni Ma'am Venus Rose. Kamusta kayo Team DFL? Aramidin nyo. Naglilinis po kami ng pagtataniman ng sibuyas. Sir Nestor. Yan, advance happy birthday kay Madonna. Thank you. From Sir Virgilio Obligar. Ayun na, bumakit na rin.
Talagang hindi na mapipigilan, patanda na ng patanda. Hello po, Ma'am Mika Fairview from Toronto, Canada. Ayun si Master Dragon o sumunod. Tinitingnan niya kung tumubo na yung ano, sibuyas. Dito kabila, marami na yung tubo. Siyempre, hindi rin yan sabay-sabay. Baka nagkain lang yun, di pa nagagaan siguro yaw. Sana mag-collab kayo ng Team Marabas. Soon po. Char. Sana po, Ma'am Teresita. Ag-jacket ka, Madonna. Makulimlim naman po kaya okay lang po. Yan, hello po, Ma'am Raquel Lagundino. Opo, nandito po kami sa Batuili. Yan ang ganda. Mabaakan na kayo ni JJ. Nohaan agpaarem. Hindi na ka nang masama. Madi na nga rin masamo. Bay-bayan nyo ka no, mabakan. Ana nga rin mas mabalintay oh, nung agbaak. Kasi nauso-uso pa nga sa asawa. Long vacation si Joanne. Sino magiging chef nyo, mga adi? Sa ating Greta. Sa ating Greta na ulit. Nandiyan yung dalawang senior citizen eh. Kahit mapgad. Hindi mo damuda kay luto. Kahit mapgad na. Ano ka ba babuwi? December ano? 24? Ano? Kami lang pag magpatanim ng sibuyas? 23 naman. 28 boy. Doon ang 28. Oh, sige, sabunutan na. 23 daw dito sabi nag ano tining na hindi nabigay. Ay, 1 taon. Umuwi? Nagpatanim kayo, wala ka? Maglayas ka? Ba't isang araw lang baga ang patanim? Oh. Patayin mo, wala pa siya, tayan. Hindi yan. Ayun doon sa malayo. Hindi mo naman pinatay. Baka mag-itlog yan. Rabas to eh, ganito nga rabas eh. Ramramang ka lang ko. Ay, nga yung saging doon. Lapakin natin mamaya. Yung alasong ay. Yung iwat mo na. Ay, takot po kasi yan sa ano sa mga uod-uod. Magugulatin. Hello po, Mrs. Curry Pot. Sorry po, long time no.
Hello po sa ating 142 viewers. Hindi iniwan ni motor niya dyan. Ha? Kailangan niya ata daw kasi nakiuling yung kalabaw. Kaninong kalabaw ba yan? Hello DFL, finally I'm able to catch your live chat. You guys worked so hard. Pa-shout out DFL watching from Arizona, USA. Yan. Hello po, Ma'am Florentina Van Zoylen. Van Zoylen from Arizona, USA. Yan. Advance happy birthday na din po. Thank you po sa panonood, Ma'am Florentina. Thank you po. God bless po. Ingat po kayo dyan. Bakit aalis uli si Joanne? Going home. Ang pawilabaw. Hindi na siya babalik. Namiss niya daw po yung ano niya, Anakis at si husband. Wala, nakadalawang timba na kayo. Ayun na si Kadyang, nanood na. Dyang, may ginang rito si nanay mo. Kambal. Ay, matanda din to si Kadyang eh. Uwi ka na daw Dyang, sabi nanay mo. Sa New Year. And shoutout po kay Ma'am Lorna Vesper. Good morning po. Kadyan itong handa ko, oh, kamuti. Magkon ako. Kamuti ko. Makadas na lang ako. And good morning din po Ma'am ay ka Eileen Abad. Taga Paluan, Mindoro ako. Yan, dito lang po kami sa sa San Jose, Ma'am Princess. Paluan, malayo din yun eh. Ano po, 30 years old. Si Gigi ay 31. Yan, shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Liliw, Laguna. Kadami pang malalaki, no? Baka pag nararo pa to, marami pang maglabas. Nabuhi naman ako sa no. Oo. Baka makumain. Oo. Ayun pa, oh. Nakapahiga. Tinamad na yung may-ari Siya lang ba naman mag-isa? magbungkal. Araro niya, pulot niya. Saan yung lagay natin? Puno na nga. Yan, shoutout po kay Manang Venus Rose. Opo, siya po yung nag-comment kanina eh. Si Ma'am Venus Rose.
Sa ano po kami bumili ng bini sa Sagana. Hello Cross to and to everyone. Ito yata yung, ano yung pangalan nung ano? Yung Ilocano na nagapan sa'yo? Si Engiset? Ha? Yung Roy? Roy ba yan? Ha? Parang ito yung, yung profile eh. Yung kang isitan ka no? Buti na lang guys, ano, madali siyang tanggalin kasi nga malambot yung lupa. Buhaghag. Yan, para siyang ano, nasa landra na buhangin. Hmm. Si Joan ba yung hindi nakasambra na kung umisit ka ading? Makulimlim lang naman po eh. Until gaya, madami ka ng ano. Marami na akong handa guys. Kamuti guys. Marami na siyang nakuha. Paututin ko kayo. Ang ganda pa ng bundok na yun. Utot. Puno ng timba man te. Mahirap ba ang buhay dyan sa Occidental Mindoro? Andito kasi ako sa Manila, 4 years na ako. Kung ano po, mahirap din, pero ano, kung masaya, kung kailangan mo lang magsipag para ano. Paano na si Uncle Tobias pusong sawi kay Greta? Si Uncle Tobias. And shoutout po kay Sir Ernie Banaag from Toronto, Canada. Ingat po dyan sir sa Canada. Ano mo natin? And shout out po kay Sir Jake 2020 from Scotland. Sipag nyo talaga, Dave. Yayaman kayo nyo sa sipag nyo. Sana nga magyaman na. Pag kami guys, wala lang ta guys. Si Kontra. Masing guys. Lalo na ko guys. Punong-puno ng Si guys ah. Puro ka guys ah. punong-puno ng problema sa buhay. Parang wala kang problema. Kaya lang guys ha.
tawanan ang problema ang Tiligaya. Hindi ko mahukay-hukay kung ginto ko ah. Malaki ba yan? Wala. Wala na kasing gulok eh. Ano kayo magluto ng isda? Walang gulok ay. Ay, nako, ang sarap ano eh, kalamig, mahangin. Yung ganito nga, masarap ilaga to eh, oh. Nasa malaki yan. Madami nang kulang pa eh. Sana kahit maging sikat na kayo, wag kayong magbago. Shout out from Destin, Florida. Wow. Wala mang ganun po, Mrs. Correpot. Yan sa ano yung Malayo pa kami sa ano. nakakilala sa amin. Wow, thank you po sa pa-sticker, Ma'am Orlando Feralta. Thank you po. Danda kami. Happy birthday, Manang Joan. Isap-sapa kon. Kut. Kung kut. Thank you. And shout out po kay Betty and Joey from Toronto, Canada. O siya ngayon ate, yun, oh. Yung crush, please, wag na offend. I'm just being palabiro. Wish ko lang we meet in person someday. I was born in a farm too. Oh, ayan o. Si Crush. Si, Hi, Crush. si Kangis-ngisitan. Sika nga, mo di ka nangisay. Baga nga nangisay ka. Di bali lang maitim, mahirap na maglimutin. Di bali lang maitim, maganda man. Yan, thank you po, Ma'am Ana Luca Captain. Maitim. Hirap limutin. O, shoutout mo daw si Rachel Velasco, Ate Joanne from KSA. Hello, Miss Rachel Velasco. Rachel? Ha? Razel? Ay, Lalaki Razel? yata to? Razel or Rachel? Razel? KSA. Kasi, ingat ka dyan. Thank you sa panonood sa aming YouTube channel. God bless. We just came from Pampanga. Ay pagsamba. God, we made it to your lives. Ay, ano ba ngayon doon? Ay, Webis pa lang siguro sa kanila. And thank you po, Ma'am Orlando. Biyernes na ngayon. Sa kanila siguro Webes. Bakit? Talungin mo, ante. Kaya Mante, Bukas pa po ang pagsamba namin eh. binaliktad ko guys. Tigil mo tay saga ko. Mabising siguro ang tikamutay. Pinanganan sa naurasan niya. Ito yung manganin na. O, magkanan kayo. O, pa'y ganun kayo nga pag-apoy. Ito po si Ate Greta, oh. Mrs. Kuripot. Hello po, Mrs. Corey po. Kamusta po kayo? Yan, shoutout po kay Mr. Orlando Jokutan. What time is it there? Always miss you folks live stream. Ano oras na ba? 10:27 AM po. Friday ng umaga. Nahukay antay. Ha? Saan na yung nahukay natin? Diyan
Tapos speak in English daw. Bawal magtagalog. Abate kasi ano yun? Inteligaya. Oh, Speak in English daw. Bawal magtagalog. di ako marunong mag-English, guys. Hindi ka maintindihan. Lahat tayo guys. No English. No English ka mo. Ilocano lang. Di ka mo ang English bagis. I don't know. Marigata na kay Tagalog bagis. Ay na. Gusto mo ng bunga na ako. Bagas-bagas na. Yan, shoutout po kay Ma'am Belle Vergara from Toronto, Canada. Yan, ingat po dyan sa Canada. Dito, Friday, 2:30 AM sa Scotland. Madaling araw pa lang pala doon. Pangkalte. Pag makauwi ako dyan sa December, pwede po ba makapapicture sa Team DFL? Ay sure po, kahit kami po ang pupunta sa inyo. Doon pa lang, panalo na ako. Wow, thank you, Sir Kakompi. Laging comment yan, no? Laging present yan sa comment. Saan ba si Kakumpi? Kakumpi. Ba? Kumamon na ka. Lada mag-asrawan ba? Ay nga lang daw yung maubot. Yan, shout out po kay Ma'am sa Makaspak at One Family dyan sa Bulacan. Yan. Thank you po sa laging panonood, Ma'am Charlie Makaspak. Yan, solid subscriber natin yan. Hello din po kay Ma'am Wilma Parena. Sabi nante, Webes pa lang dun eh. Ng 9:28 sa Baltimore, Maryland. Nagadayo. Saan? Kaya ngayon pa lang sila nagsamba. Ingat ka dyan, kabagis. Hello DFL ladies, my Oreo, I miss you. Si may Oreo, merong crush. Oreo. Oreo. May Oreo kami sa bahay, aso. Pinangalan namin sa aso si Oreo. Ah. Okay. May Oreo. Saan ko amo nagan ni crush? Isungan kangisitan ko naklatan. Greta or Gretchen or Gretch. Sabi ni Sir Roy Labugin. 8:30 PM Thursday here in Destin, Florida. Florida. Hindi na kita nakapunta ng Florida. Florida Blanca. Yan ang puntahan mo. Di ba meron yun? Yan, shoutout po sa Parenya family dyan sa Dubai. Hello po, ingat po dyan sa Dubai. Ano ba tayong sako? DFL, welcome kayo dyan lugar me. Saan? Sangkenten, Pangasinan. Umay kayo agpasya itoy agbakasyonak from Toronto, Canada. Wow. Kailan po kayo magbakasyon, Ma'am Belle, para makapunta kami dyan sa inyo? Manang. Taga Pangasinan daw siya, Ode. Di ba doon yung 100 Island? Doon din si Kuan, yung nanay ni Kuan. Dun sa Pangan.
Ay, si Sir Jun Supangan din na nag-ano yan. Napanamon. Manong. Uncle. Pag magpunta sa Baguio, di ba ginagamit pa Kailan ka magpunta? Baka po nandyan kami sa ano. Wow. Schedule. May schedule. Kailan ba tayo mag ano? Out of town? Ano? 28 yung nakalagay. Nasa Ilocos tayo ng January 28. Bigan. Sa Bigan po. Then, 28 to ano Bang? yun? 30. Then, May schedule ka na. next yun, Baguio, La Union, Tarlac, Quezon. Baw, nag-ikot. Punta yung Quezon. Hindi tayo paalisin guys ni Master Dragon. Madami daw trabaho. Nagkaroon ng dati. Apo. Paina na anak kami Pabakasyonin mo rin daw kami Anya? mabanog kami. Out of na magtinda pa kami ng kamute para may pamasahe. Baka akong naiwan, guys. Wala akong pira. Love seeing Sister Ligaya and Sis Pasing in your vlogs. Fills my heart with joy. Yan. Thank you daw po, sabi na ng Tiligaya. Ingat po kayo dyan. Sana magkita-kita tayo kung ako ay makasama. Meron pa nga dun sa sa Daisy, si Manang Len. Sabi ko, Meron pa dyan sa Manila si Sir, di ba ate? Hernando Bello. Malapit lang daw siya sa SM North. O di. Pasyalan natin yung Yan. Good night po Sir J22. May puno ako ng saging. And shoutout po kay Ma'am Lori Abagat na. Yan. Everyday daw silang nanonood. Thank you po Ma'am Lori. Bulacan man kasi yun. Kaya, magkano ang gando? 1.8 na lang po gano'n. Hanggang sa Manila. Yan. Shoutout po sa baby ni Ma'am Leia na si Baby Janela from California. Hello, baby girl. Kumusta ka dyan? Ano to? Makagatang tayo banban na. Haven't seen Philippines in 30 plus years. Watching your Fox vlog makes me feel at home and reminds me of home. Yan. Thank you po Sir Sam. Dapat umaga tayo magpunta. Well, sabi na Ma'am Bel, yung taga Pangasinan. Well, ipa-share kayo to Idja 100 Island basta Maria maira na nga addaak dita Pinas asadag kami Baguio City. Kailan sila magpapakasyon? Kailan po kayo magbakasyon Ma'am Bel? Kasi tayo mga January pa na. Bak Last week na kami ang hindi. Pentay, magsarabo kayo. Una mo lang kayo guys, makabakasyon na ka. Kapag magsarabo ka, ante? Ha? Magsarabo ka? Kaya siyempre damo guide tayo. Guys, Bilisan nyo daw po Ma'am Bel mag-uwi. Para makita ka namin. Anya berberukin nyo. Berbero kami ti kamote. Ta may linta may. Ay, excuse me po. Ijay kayunto ag stay Ijay Balayko Urdaneta City. Likod lang TSM Balayko. Baka next year makaawidak. Update kayo guys.
Malapit lang daw sa SM Antibahay niya, ante. Nako. Hindi ako kapakwa na. Nakalaki. Sige po, Ma'am Bell. Update niya na lang po kami. Baka sakaling may parwells na. Wheels lang, walang Oo, ante. Nagngina hotel ka no, Ma'am Bell. mamalimos tayo doon, ante. Kakagala ba rin? Ay, kwa, sarinin mo. Bagay mo pa naman ang salamin ng kuha. Linis na. Ah, ang galing oh. Bawal magsama ng kwa, bay. Anak, paano yung kwan? Yun eh, naghanap ng nangatang ang mo, pagkatangan mo ka pa. Naalin? Yung dama, kaya nga, Anong costume? Hindi po, pangkain lang po namin to, sir. Ano, Sam. basta costume, ang marag, no kwan? Pwede rin ibinta. Gusto magbili. Kasi marami pong kamote dito, kaya yung iba, may hirapan kaming magbenta. Gusto nila hingi. Babalanggot ng tanga pusa. Meron pa nga po kaming ano yung tininda po naming isda. Meron pa nga hindi nagbayad dun eh. 2, 3. Hindi, kala nila guys, bigay. Hindi nagbayad. Yan, hello, Kuya Frankie. Kamusta na Kuya Frank? Namiss na namin kayo. Balita dyan. Anong balita? Hello po Ma'am Pasita Eliasar. Good morning po. Nakuha mo yan pa? Yan ang dami pa namin na ano oh. Mga payatot. Yun, nainitan na rin ako. Tira natin daw. Pwede pa yan? Ba't naman hindi pwede? Mostly naman yung mga tinitinda ninyo parating palugi. Kaya nga po eh. Kasi nasanay silang bigay lang. Oh, sabi niya, umay kayo amin, aman kayo, 100 Ayla, Ilocos, Banawe, Rice Terraces, Ken Bagyo, guys. Wow, thank you po. Dami namin puntahan, ante ah. Tita babate. Tita maumula. Ay, kahit sa ulang pagsurutan. Babate ka pa, managun. Ulaw. Magbila ako ng kwan. Isang dusinang kwan. Bunamen. Grabe naman yung umutang ng isda nyo, singilin nyo kada. Baba nyo. Oh, miss ko na si JD Idol Peng. Oh, si Kuya Frank, oh, miss ka na daw. Oh, marunong naman pala si Ma'am Rolanda mag-Ilocano. Ah, yung asawa niya. May habis Ilocano. Ano po?
Bali dito po namin itatanim yung sibuyas na pinunla po. Nililinisan lang po. Sabay ano na rin, nag-aadas kami ng kamote. Nagsasagraw ng kamote. Yan, kung mapapansin nyo po, malinis na. Ito na lang po yung lilinisan. Yan. Ang dami na nga po nilang nasagraw, oh. Dalawang ano, isang timba tsaka isang supot. Isang timba, isang sako. Ayun, sako po na. Good morning po, Sir Roldan Arnel Jr. At kay Ma'am Grace Jacob. Hello po, good morning din po. Malapit na kayo sa finish line. Ayun sa Ate Greta, Kuya Frank. Yan. Nandito lang kami sa ano, malapit lang sa Batuili. Yan, hello po kay Ma'am Estelita Tabayoyong from Pangasinan. Yan, good morning po Ma'am Estelita. Utang dapat bayaran, iba yung bigay sa utang. Kaya dapat singilin nyo, lugi kayo doon. Nako, yan na yung araw. Pagtingin na anod, ba, very good kayo malinis na wala na akong gawin Kasi pag pala ng mga tauhan ko sabi na anod. Bukas ang gawin nyo, ganito naman, maghakot kayo ng bato. Naglaing mali ang kidney panggilata. Tara na doon sa kubo. Yan, hello po sa ating 149 viewers. Yan, magla-live lang po muna kami ngayon kasi nga po wala kaming ma-upload. Ano lutuin, ante? Ang cute ng kubo namin, may tilapia kami dyan. Walang gulo. Tapos kung gusto mong maligo, may ilog dito, yan. Sapay la kumata maado ti maani yo. Ba't ganyan yung bagoong Ante. Alam mo natin ito pag sagong mga natin, dalo. Pag-arasan.
personal. Hindi sa mata lang. Ayun pala may asin silo. Yung dala ko. Ano to? Chicheria. Good morning din po kay Ma'am Lily de la Cruz. Ay na. Ano yung aduti taga pang tuloy? Yan. Hello din po kay NJ Arosas from Davao City. Hello po. Duduwagin natin yung ting. Bubus muna tayo. Ay, Auntie Joy, sabi na Mrs. Kuripot. Hello daw. Hello po. Ingat po kayo dyan. Kumusta? Ay na, sabi ni Ma'am Bell, ay na, nagagat kayo amin guys, deserve you ti ang bakasyon team DFL. Dapat ay aywan nyo ni Papa Dragon, tapno payagan da kayo ang Ay, bakasyon. Kahit na sumurot data, aging mamading, igsurot nga raw, tayo nga raw. Sabi ni Ma'am Bell Vergara. Magbigay ka ng pamasahe, guys. Hoy, Joke lang. joke lang. Ay, nadanan mo. Yan. Madali lang yan, ilutin. Napapasama po kasi yan si Papa eh. Ang magpantay, guys. Kaya sa nila, wala na silang maaning sibuyas, guys. Maiwan man si Anod. Bakit isang Walang taon? Isang linggo lang. isang linggo tayo. Ay, isang buwan lang tayo. Di kayo magsama ay yung birth certificate nyo dun sa kwan. Ay mag-passport pala yata kayo. Oh, sana all. mag-English ka daw. Ay, uri, di ka magkita-kita Ako, na sa mag-renew Singapore. rin ako ng passport ko eh. Sabi ni Papa Uri, di ka magkita-kita ta Singapore pag English indak jay. Yes. Kunamlatan, no. How Yes. old are you? How much your name? How much your name? Greta, sabi ni Boy Buang. Ay, mahal yung pangalan ko. Tama eh. Isurot yon guys, sapno madiag tampo. Melinda. Kasya na tayo sa isang van. Nanibago daw sa'yo si Kuya Frank, katahimik mo daw. Kanina pa yung nagatawa, hindi mo kasi nasimulan yung video. Pagod ako, Frank. Huwag kang ano. Pagod kami. Huwag kang ano. Pagod ako. Pagod Kuya ka, Frank, pagod. anong mahuli dyan? Kuya, pang tara na mag-ano na tayo. Maggango. Ano ba yan? Miss na namin maggango eh. Magsama ako, Frank. Miss na namin yung lapu-lapo. Lapo-lapo. Paugas. Awan awit tayo kape. Ay, di ko na eh. Sasaluan ka din kami ba sa Okay, tumawag kami, hindi nag-alaan. Gusto namin magsunod kayo. Kung nakita mo at ibunobon. Ba't yung motor na nandiyan Magwa na? kayo eh? Na, Magwa kayo? Ginamit ka na? May motor man kayo? Awang bunol. Ngayon lang kayo magsabog doon pa? bukas. Maaga? Pinagluluton. Anya, lutuan yung kakabsat. Nagberbirok kami pa. Iti masidami nga laso na. Pagtiltilan mati may kwa, tilapia. Kapoy kayo pailataan na ng mga labunang. Ay, kulbe. Eh, ipadala nyo na, ipadala nyo. Tawag kayo isa at siyang magkuhan handa. Si Papa makalimutan niya. Yung limang pinadala mo, dalawa lang makuha niya yan, sigurado. Plato. Aklo. Mahal ka plato ko na aklo. Kailangan ko sa inyo, mabilis na. Diyan oh, sa bag. Ito pa yung bigyan mo, Beng. Tas kape. Kapang kajay ko. Kape, dala mo yung termos pa. Agbubong ka man pagkarasaw. Yung magpainit ay. Ay, good. Ba't brown out? Tawagan rin namin sa isa. Brown out na naman ng brown out guys. Kainis. Gamit ko yung gamit ko. Saan yung susi? Merindal. Hindi. Oh, Hmm. ito oh, mga kape oh. Kape lang. Kape. Kapay. Plato. Aklo. Plato ko na aklo. Pagkutsa. Plato na ko. Ayun na maglaga tayo kasi rola. Meron dyan.
Kita nyo mati Kahit kaldero black coffee na lang, masarap naman yun eh. Baba mo. May 3-in-1 doon yata. Tipid. Dali nyo yung gatas. Gatas kayo pa. Ayoko. Kahit kunti lang. Nagagat tayo. Bala kayo. Baso. Ay, baso. Plato, kusaklo. Tawagan din namin sa isa. Pati paso, yung disposable ay kinuha nyo. O sabi ni mo pasita o. Upat kami nga agkakabsat dito'y nga babae. Dito'y Canada. Kaya't miti ang bakasyon next year. Baka umay kami dito ayan nyo. Wow. Paghandaan po natin yan. Kaya dapat ni ano tayo eh. Okay lang po dito namin po kayo dalhin sa kubo. Yung kuwan. Para pag, baka kasi may bigla ang magdating kakain. Baboy. Kaya ng baboy. Bago yan, pang di kape, magkaikat. kape. Gatas. Tsaka yung Pagawa kutsilyo. kami ng kubo. Huwag na maggatas. Plato. Dala kayong gatas. Ay, panganan. 3-in-1. Ay, 3-in-1 yung Plato. Ayun, 3 in 1. Kupilyo. Ay, baka magdala kayo ng kape, walang tubig na mainit. Yung thermos. kutsara. Fix mo sa isa kasi. Sa dami naming bilin kay Papagay. Galing dyan. Baka ano, walang Maya ka, ganaw, mawin inumin niyo. maalala. Tawagan mo sa isa. Kasi yung kabuti mo. Namatay ka po. Sir Jess San Jose, taga Occidental Mindoro po kami. Hinatig niya yung pan. Kailangan doon kayo ulam yung kalabaw. May asawa na po, Sir Alvin, si Kuya Frank. Pero yung darang baso to. Sino yung nakakamiss ang ganitong ano? Ano ang tawag dito? Tinapay. May yung tawag dito eh. Tangkol na. Bread of cake. Hindi ko naman ano ito makawalan ng isa. Luto kayo tayo ng kamutikyo. Kaya nagabilis kayo sa mga sinapoy na yung express na po. Save more. Saan banda? Marami yun sa bayan, kahit saan. Save more daw. Save meron din. Bago magpunta na labakan na kayo, mayroon pa pa ng biya. Yan sa pinagbilihan ni Pinong. Hindi pa nadire yun. Ayan, binili mo dati, Peg. Yung binili mo dati, pero wala Yung nag-vlog tayo. Ha? Yung nag-vlog tayo. Ay, doon sa ano yun? Magbay. Di ba sa Magbay nagbili ka doon? Yung Parang pasang galing Magbay, binili oh. ng butter. Hmm. Yun doon sa Magbay. Sa Magbay. Doon ha. Sa Magbay doon. Magbay. May akasya. Oo. Ilang ano na? 140? Ilang? 47? Palawan! Uy! Palawan daw! May kupes! Gusto ko yun! Sabi niyo mag-outro na kayo. Ibang man. Gusto pag Palawan daw, Palawan. We will invite you guys sa Palawan. Wow! Tapos Di ba nga, balak na yung bakasyon daw dito. Sila mampasi. para sa Palawan, sa Puerto, sa El Nido. Amin nga dati, kwan ay. Sa ito. Oo, sisa. El Nido ang maganda. Saan? Galera yan. Ayun galera. Puerto Galera. Puerto Galera. Hello ladies from Davao City. Madami kami sa ano doon. Sa BCC, Laboy. Hindi magdalata.
Dabi, di pa inalagi dayo pa dyan eh. Nagkuha kamote. Kunin mo na eh. Nagkaduta dyan dyan mo daw. Kita bagay yung kilikili manti oh. Naputi naman yung kilikili ko. Walang balahibo. Basta daw yung lahib mo. Walang balahibo ito. Kilikili ko. Nag-expand na eh. Di yung jagrig lang. Ika mo daw. Parang nagpupot mo kilikili ko dahil. Ika mo di yung jagrig lang. So yun guys, bale magbababay na kami sa inyo. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod naming episode. Ayan, thank you sa mga sumama sa amin ngayong araw. Thank you sa inyong lahat. Shout out po God sa inyong bless po. lahat. Thank you po. Thank you po Thank sa you Ingat po kayo dyan. Bye po. Ingat po kayong lahat. Bye-bye, God bless.